Yo, what's up guys? Ito na naman tayo, no? Bago matapos tong taon, magra-rides muna kami ng Mame. Pero ngayon, syempre, madaling araw pa lang, alas 4. Dadaan muna tayo ng simbahan at sa plaza ng Alaminos City, Pangasinan. Yo, going to Dingalan nga pala, tapos papuntang Baler. Tapos, pauwi na tayo. Yeah, let's go!
country road, take me home to the place where I belong, West Virginia. Come to Papa.